Mm. Sarap. Tingnan yung aliki niya. Lumalabas. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Singaporean Chili Crab. Ayan, at dinagdagan po namin ng squid at meron po tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Ang pagkain pong ito ay sponsored by Sisi Queen Natsu. Natsu. At syempre, inspired by Queen Natsu's Recipe. Ang video na to ay napaka-special dahil hindi lang po isa o dalawa, kundi tatlo ang makakasama natin sa online collaboration. Sila po ay walang iba, kundi sina Queen Natsu Discarding Basic at Byoco Food Trip. Napaka-special po nila sa amin ni BBM dahil kabilang po sila sa tinatanawan namin na utang na loob ni BBM sa pagwa-YT. Yes. Kaya maraming salamat po sa Tiwala. online collaboration at tiwala po ninyo sa amin ni BBM. Yes. So bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray Okay. muna tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. Makantaking kapampangan. Opo. Queen Natsu, kumari kong tunay, manganta mo. Sisi, mga tamo. Ayan. Paborito na rin. Yes, unang subo. Unang subo tayo ng squid. Ito. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Sisi Natsu, Lord's Discarding Basic, Byoco Food Trip, para sa inyo ang unang subo. Kain po tayo. Sarap. Sarap, no? Alam ko gusto mo yan. Oo. Nakikita na ba yung rice ko? Ito. Ayan. Pagbubukas kita, no? Sige, mga matataba yung mga karap. Paano ba to? Ganito pa. Oo. Paano ba buksan yan? Ayun, ayun. Ay! Mataba, oh. Sarap. Oo. Ay. Oh. Ito pa, oh. Siyempre, yung Tataba ability- kasi, ang kakapal ng ano. Alito. Ako, makapal. Makapal yung mika. Ay! Sarap. Ito, oh. Sarap. Tingnan yung aliki niya. Ito gusto. Mga kapudibis, ayun. Ayun lang lumalabas na, oh. Lumalabas. Sarap. Taba. Taba nila. Sarap. Mga kapudibis, pagkatapos po namin magpe-premiere po si Queen Natsu. Queen Sisi. Natsu. Mag-subscribe po kayo sa kanya at lumipat po kayo sa Okay. kanya. At kung gusto po ninyong makita kung paano namin niluto, yun, panoorin niyo po yung si Queen Natsu. Ganito din po yung niluto na katulad din po yung sa kanya. Ang laki ng crab niya.
At syempre, ganun din kay Discarding Basic at saka kay Byoco Byoco Food Trip. Alam niyo mga foodies, sina Byoco Food Trip at Discarding Basic. Sila po ang sila po ay hindi po namin sila makakalimutan. Yes. Dahil nung bago pa lang po kami sa pag-YouTube, sila po ang kauna-unang tumulong sa amin sa Pag-YT. pag-YT namin. Kasama sila sa journey ng pag-YT po namin. Sarap. Ha? Ano ito? Meron tayong kutsara dito. Sarap. Para matakman mo talaga to. Ayan, lagyan mo ng rice. Ayan. Tapos, Di natulog yan. di naman. Oh, ayun ang taba, oh. Kita niyo? Kumari kong tunay, maraming salamat sa binigay mong chocolate. At noodles. Ang sarap ng cup noodles. Alam niyo mga foodies, si Byoco Food Trip, sila po ang kauna-una na online collaboration po namin nung bago pa kami ni BBM. Siguro 1K pa lang po kami nun. Tapos si Discarding Basic naman, siya po ang nagturo sa amin kung paano mag-edit ng mga videos. Makamiyak ka na naman dyan. Oo, medyo nanginginig-nginig nga yung boses ko eh. Alam mo naman, pag silang nakaka-online collaboration, ewan ko ba, pag ninervyos ako, parang gusto kong umiyak. Siguro tears of joy, no? Dahil, syempre, Lodi yan eh, di ba? Magaling sila. Saka mabait sila. Never sila nagbago. Napaka-humble. Napaka-humble nila. Tignan mo naman mag-comment si Byoco Food Trip sa atin. Si Byoco naman. Pag, alam mo, siya lagi kong inaabangan mag-comment. Ako din. Kasi tayo. si Byoco Food Trip, talagang mararamdaman mo yung pagka-proud niya sa amin ni BPM. Proud na proud po siya sa amin. Tuwang-tuwa siya sa amin ni BPM. Sisikat. Mga Kapu Davis, kung di nyo pa po sila kilala, panoorin nyo po sila. I love you, Sisikat. I love you, Jeff. I love you din, Discarding Basic, syempre. Lods discarded Kari. Ay, sumama yung Mabait sila. pusit ka dyan. Si Baby Ellie, big girl ka na. Ang ganda ng buhok. Ikaw mo ako sa buhok mo. At syempre si Sisi Natsu, ayan. Siya po ang napaka-spoiled po namin ni Sisi Natsu sa kanya. Napaka-spoiled namin, no? Ni BBM. Grabe. Nakikita nyo naman po yung mga minubukbang namin. Pangmalakasan talaga. Nasaan yung tissue mo? Ito. Kaparas. Kaparas. Maparas ba? Cheers tayo. Cheers ba? At mamaya mga Kapudibis, malalaman nyo na kung sino ang mananalo sa pag-giveaway ni Queen Natsu. Ayan. Na 6,000 pesos. Ayan. At 12 sila. 12 na tao yung mananalo. Natig pa 500 po. Kumuha na po siya ng 12 na katao kasi madami daw po kayo nag-comment sa kanya. So, namili po siya ng 12. Tapos, bubunutin na lang po natin. Nandito siya, oh. Nasaan? Namili po siya, tapos bubunutin natin kasi masyado daw po kayong madaming nag-comment. Siguro 200 daw po kayo. Ayan, sa'yo na yan. Bukas yan. Ay, nakita mo yung kilikili ko? Pinatsu. Taba, Mga oh. tamo. Ano to? Napakabait ni ano, no? Bakla? Ano yan? Babae. Babae?
Babae. Pati ito babae. Kapag bakla baloktot siya. Nakaipit yung ano niyan. Nakapelentik yung kamay niyan kapag bakla. Ang tataba! Paano to? Ito? Kasi napakaaga namin na malengke kanina mga kaputibis. Hindi ko alam ano. Taba, oh. Yung aligin niya, oh. Grabe. Kasya. Hindi kasya! Ingay mo. Siyempre kasi... Ayan, oh. Kita niyo. Grabe. Ano ba yan? Pabukas ko, no? Wait lang. Alam ko kasi buksan, tilapia. Salamat! Tawa ng tawa niya si Sisi Natsu sa atin. Yan o, mga kaputibis. Kumari kong tunay, maraming salamat sa sponsor. Oo. Sana marami pang blessing ang darating sa iyo, kumari kong tunay. Oo. Sobrang bait mo, Sisi. Masyado mo na kaming spoiled. Yes. Siyempre, pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad kay Sisi Queen Natsu. Syempre kay Anden, Discard and Basic at Byoko po trip. Magpe-premiere po sila ng 6, Discard and Basic. Si Byoko po trip naman, 6:30. The Pudi B, 7. At 7:30 si Queen Natsu, ang kumari kong tunay. Ay! Sarap. Yeah. At meron din po siyang Facebook page, mga foodie, si Queen Natsu. Mag-follow na din po kayo sa kanila. Tapa? Kain muna tayo. Sabihin nyo, postison, telim ng ngipin ko na. Ay, ako nga din. Sinasabi po, station daw ang ngipin ko. Kaya nyo ba yun? Anong kakagatin ko dyan? Kamay ko. Bakit sinasabi na, station ang ngipin ko? O, tignan nyo, no? Taba, oh, grabe, naligi, oh. Kaya pala sinasabi nilang pustiso kasi mapuputi yung ngipin natin. Tsaka maliit yung tip natin. Hindi tayo magtutubrush silang araw. Para kulay dilaw yung ano natin. Yung ngipin natin. Para sabihin nila yung ano. Sarap. Mataba kasi kaya masarap. At saka daming ano. Nagkalat-kalat na ba yung lipstick ko? Mayroon pa ba? Yung lipstick? Hindi. Ayan. Yaan mo. Sabay lang naman tayo. Wala tayo sa ano restaurant. Sarap. Lipit ka. Ayo? Lipit, ha? Ganito rin yung linuto ni ano, Queen Natsu Makapo Davis. Malaki yung crab niya. Merry Christmas po and Happy New Year mga kapudibis. Ilan araw na lang, 6 days na lang, Pasko na.
kalat namin kumain ngayon. Kasi masabaw yung ano. No? Ipit. Ako na lang itong takip na. Oo. Lagyan ko ito. Lagyan natin rice. Grabe, taba-taba. Taba-taba, oh. Hap. Ano ka? Sarap. Lagyan natin sa rice. Huwag po kayong aalis i-announce po natin yung 12 na mananalo ng pag-giveaway po na Sisi Queen Natsu ng 6,000 peso worth of Gcash. Ayan. Sino kayang mananalo? Dalian na natin. Paras? Lagot yung ano ko niyan. Encantadia. Kumain na naman ako ng CD. Kunin mo na yung ano, sipit. Sige nga. Kainin mo yung ipit. Bilis. Pakita mo sa mga ano. Nandiyan ako pustiso. Oo. Hindi. Pakita mo kung matapang ka nga. Sige nga. Ginawa mo akong bata. Ayun ako dito, malaki. Matapang. Pati ipit, matara. Sa'yo na yan. Ano ka? Ubusin mo na yan. Meron tayong pangimagas. Mamaya na yan. Pag ano na, rapol, doon na natin mag-imagas. Para bongga. Yan. Ubusin mo na yan. Ay lang. Yan, ano pa? Ito ipit. Ay. Puset. Yan mga kapudibis, magliligpit lang kami. Saras. Tinirak mo? Oo, nakakrak na yan eh. Alak na talim yung hipid mo. Oo, nakita man na. Sarap. Naubos namin. Sisi, kumari kong tunay, maraming salamat sa sponsor na binigay mo sa amin. Siyempre. At sa mga chocolate na binigay mo.
Maraming salamat. At sarap ng noodles. At syempre, Masarap talaga yung noodles ng ano, no? Japan. Seafood. At syempre, kay Discarding Basic at Byoko Food Trip. Maraming salamat po, mga idol. Idol namin yan. Yes, Yan. Discarding Hindi Basic. namin sila makakalimutan talaga. At syempre sa Sisi, Queen Natsu. Natsu, maraming salamat po sa inyong tatlo. Ayan. Yes. Magliligpit muna po kami at magrarapal na tayo ng mananalo ng 500 pesos with GCash. Bye-bye! Hi guys! Ayan, nagbabalik na kami at nagretouch na kami. So mga foodie bees, ito na po yung mga kasali sa raffle ni Queen Natsu. Yes, mga kapudibis. Sa mga foodie bees, ito po ang sila po ay nag-subscribe at nag-follow po sila sa Facebook page ni Sisi Queen Natsu. Kaya sa mga nag-comment po at sa mga hindi po mabunot ha, wag po kayong mag-alala. Malay nyo po sa next pag-giveaway po niya, kasali na po kayo. Yes, kaya mga kapudibis, pagkatapos namin mag-premiere, lipat po kayo agad-agad kay Queen Natsu at mag-subscribe. At mag-follow po kayo sa Facebook page po niya. Yes, At mga foodies, yung mga mananalo po, please i-message po ninyo ako sa The Foodie Bee page o kaya sa Alvi Sarmiento na Facebook page ko Yes, po. ayan mga kapudibis, start na tayo. Game na! Kasi oras na. 12 lang yung mananalo, yung bubunutin namin. Oh my God! Parang hindi ko Walang kaya. kaya to ikaw magbasa. Siyempre dapat tayong dalawa. Ay! Ano yan? Rose Ann M. Panao. Ito. Ayan! Oh my God! Ayan, Rose Ann, congratulations! Congrats po. Okay, Ayan. pangalawang mananalo ay si Chapet Sullivan. Sullivan. Chabet Sullivan. Congratulations po! Ayan! Dali, Oh my mabilisan. God! Kilikili ko kasi. Ay, sino yan? Mary Jane Marino Anastasio. Ay, congratulations! Mary Jane Mariano Anastasio. Yan, congrats! Message po kayo Message lang po kayo. Tsaka Gcash lang po tayo Yes. Aldel Flores Hodin. Ayan, congratulations po! Oh my God! Excited! Alnel Flores Hodin. Apat na Sige, sila. punot ka. Apat na po sila. Apat. Palima. 5. Joanne Balingit. Joanne Balit, congratulations! Alam mo, guys! Hindi tayo titingin. Ano na sila? 5. 5 na. 6 pa. Ay, 7 pa, 7. Nancy Su! Congratulations, Ate Nancy! Yan, matibay yan. Tibay, congratulations po, Ate Nancy. Ganun mo. Ganun mo. Shake natin. Si Annalyn. Annalyn Javier Tabulaw. Annalyn, congratulations po! Annalyn Javier Tabulaw. Ay, sino yan? Upper Aguilar. Happy Aguilar. Say congratulations. Upper Aguilar. Congratulations po. Ayan, 2, 4, 6, 7. 7. Oy, marami pa yan. Dalawa. Ay, si ano? Chen Proximo Lumobo. Ay, congratulations po. Chen Proximo 2, 4, 6, 8, 9 na pala 9 yan. na to, 9. 9. Okay. Huwag titingin para magka-chance. Yeah, oh my God, yes. Tatlo pa, guys. Tatlo pa. Ay, Abby Calderon. Abby Calderon, wow! Congratulations po, Abby Calderon. Calderon. Ate Ayan. Calderon, Abby Calderon. Ilan pa? Ano na lang, dalawa. Oh, Ay, dalawa to. Ay, dali. Ulitin natin. Ulitin natin. Ay, my God! Ilan pa? 2, 4, 6, 8, 10. Dalawa pa. Dalawa, game. Ikaw na. Oh my God! Ay, dalawa. Oh my God, sino kaya yan? Sino mas swerte mananalo ng 500 pesos with GCash? RJJR Arquitola. Congratulations po! RJJR Arquitola. Congratulations, RJ! Isa na lang. Ay, baby. ang nabilis! Oh my God! Sana nasa kamay mo ang mananalo. Ayan. Taran! Sino yan? John and me. Si John and me. Congratulations, Sisi Koy! Ayan, congrats. Ibilangin muna natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 9, 10, 11, 10, 12. Ayan mga ka-foodies. Mag-message po kayo sa The Foodie Bee or sa Facebook page ni Opo, ipopost Ate po Alvi. sa community yung mga nanalo ha, para alam niyo po kung sino po kayo. Please, message niyo po ako. Gcash lang po tayo ha. Yes, Ayan. mga ka-foodies. Congratulations po sa lahat po na nanalo. Ayan mga ka-foodies. Discarding Basic, Bioco Food Trip at Queen Nuts. So maraming salamat po. Sa lahat po na nandito sa premiere, please, pagkatapos po natin, lipat po kayo kaagad kay Queen Natsu. Yes, mga ka-foodies. Follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at TikTok ni BPM. Yes, mga ka-foodies. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.